Simon Switch, usa na sa kusog nga bike nga rin sa atong market sa Cebu City. Usa ba ka sa nakapalit pod? Well, in this video ato himuan og bike check, so don't skip. Hey, what's up guys? Kung bago mo sa channel, ako din si Dan, ang inyong kasikat bisdak. Tighi mo kog mga videos regarding mountain bikes, road bikes, or any bicycles basta so diri sa tong scope sa Cebu City. And kung malipay na ka magbike, well, this channel is for you. Make sure nga nakaklik ka sa subscribe button and the bell button para certified kasikad na sad ka. So what are you waiting for? Smash that subscribe button. And guys, kaning Simon Switch kay daghan pod ni request na ko to make a bike check kung worth it ba ni paliton or dili. Well, in this video ato na usa-usahon kung worth it ba jud or dili. And let's start sa kaning iyahang quick specifications. Simon Switch 003. Ang frame ani mga kasikad is naka chromoly steel frame and external cabling na pod ni. To be honest guys, nindot jud yang paint job kay glossy siya, and iyang logo pod kay dili siya naka-decals kundi murag pintal jud nga gi-paint jud og tarong. And iyang top tube pod mga kasikad kay naka-curve siya, and ang kanindot pod ani is na bottle mount cage. Pero usa lang pod, fork is coil type ni siya, and let's assume na lang nga naka-steel pod ni and non-lockout ni siya. So ang brand is Liu1. So karon pa ko kadungwa na mas nindot if inla na lang ni gi lockout. Head tube is of course dili siya tapered as you can see, and naka external cabling na pod ni siya mga kasikad. So okay ra pod dihang external cabling kay arrange pod og tarong. Ang shifter is Shinemax combo shifter, 7x3 ang speed ani. Alloy ang handlebar, and ihang brand is Simon. So okay ra pod siya mga kasikad kay well ang ihang design nindot sad as you can see in the picture or in that video kay nindot pod ang yang pagka paint job. Iyahang designs is really great for a budget bike. Ang grips pod niya is very comfortable pag try na ko rides kay okay ra siya, dili jud kayo mo kanang mo binod imong kamot kay as you can see naman in the video, okay ra pod iyahang grips. Dili siya kanang murag pang budget lang kayo ba. Ang headset ani mga kasikad is taas siya pero wala na ko na measure as you can see in the video. Taas jud siya, so naka-upright imo ang position, so okay ra kay ni siya mga beginners dira kay dili kayo magsakit inyong lawas kay tungod dili mo aggressive position. Meaning inyong likod kay straight ra and inyong kamot pod kay straight ra pod ang pag-hold. So dili kay siya sakit sa body when it comes kung first time mo magbike. So okay ra ning Simon Switch for beginners. Ang stem is naka Simon niya, alloy na pod ni. Nindot si mga kasikad kay dili siya kanang murag mga budget kayo ba kay as you can see naman nindot kayo ang paghimo. Ang cogs ani is Srune, so I don't know kung unsaon ni pag-pronounce, and naka thread type ni siya. Let's assume na lang thread type kay paglisod sad ko kay wala ko'y tools, I cannot kanang dilisad na kumatangtang iyang cogs kay well wala ko'y tools. Ang RD is Swangin TZ. So siguro ila ni gikuha sa Shimano TZ pod nga brand, no? And ang kanindot pod ani mga kasikad kay nasa protector. So even though ma-crash ka or kanang imo masandig imo bike niya matumba, so okay ra kayo kay protected imo hang RD. And FD is Saiguan, naka 3x setup ni siya naka-clamp. So usually ang kaning mga Saiguan kay madunggan ni na po sa mga budget bikes pareha sa Skyline Super ba to katong nga bike. Ilang RD pod ay ilang FD is naka Saiguan pod. Front set is Simon, so let's assume na lang nga steel ni kay budget bike. And di sad ko sure kung pila iyahang teeth kay wala siya naka write or specify, so let's assume na lang steel pod ni, and dili ko sure kung pila iyahang teeth. Pero bugat-bugat ni siya kay steel manggod. So as you can see in the video, iyahang naong pa lang kay steel kayo, pero ang kanindot pod kay okay ra pod yang pagka-paint job. So good job Simon Switch for having a good paint job. Pedals is plastic and generic ihang brand kay wala siya naka-specify, pero ang kanindot ani mga kasikad is that dako iyahang yang pedal. So bisag pananglitan
hapit ka ma-slide dako man yang pedal so nara kay kanang extension. Also smooth kayo ang pag-roll sa pedal, dili siya maingon nga murag budget lang kaayo. And nasad ni siya reflector, so good job and limpyo kayo. Ang ako lang ma-comment sa iyang pedals is wala kay siya grip. As you can see naman, smooth kayo, so mas nindot ilagibot nga no grip para dili kayo mas slide ang tiil. Front hubs is generic and rear hubs pod. And di siya quick release. So okay ra pod kay dili siya quick release, meaning dili siya dali makawat, pero ang kalisod kay you need tools basta ma-puncture ka kay you have to change the tires, the interior man jud, so or patch kit ba na, so you have to bring a kit jud ng mga toolkits nimo, which is also nanay advantage kay dili sad siya dali makawat mo ang wheel set. As you can see, napod sa ibot nga nanog fenders or mudguard, pero ang kabati lang is that murag plain ra kayo siya, murag gi-welding, pero okay naman sad. Yang brakes is mechanical disc brake. Tongli ang brand. Ang kaning Tongli kay karon ra sad ko ka dungog ani, and pag try na ko rides kay okay raman sad siya ang brake, makapit ra jud kay siya. Ang tires ani is naka CST Jet 27.5. Simon ang brand sa rims ug naka decals na pod ni, so okay ra pod kay maayo ra pod tan-awon ang ihang decals. Quick release ang seat tube, so maayo ra pod kay dali ra siya i-adjust. Saddle is Simon, so nindot sad kayo mga kasika diyang saddle no, kay very soft pag touch nako, so plus point ni siya sa kaning Simon switch. Ihang spokes pod mga kasikad kay I'm not sure kung alloy ba ni or naka steel. And there you have it guys, ang Simon Switch 003. So for me, as kung wala ko'y budget, gipit ko sa budget, Simon Switch is really good. First of all, kay iyahang parts kay maayo na pod, good for the price lang. Iyahang paint job is really good no. Wala ko nag-expect nga nindot di kaayo yang paint job, dili nimo maan nga wala, kuan man din ni budget bike man din ni, pero as you can see glossy siya no. So maayo ra pod yang pagka-paint job, dili lang siya dinalian sa factory. And also naka kuan na pod ni 3x7 ni siya, so okay ra pod siya for daily commutes. And ang downside lang ani mga kasikad is bugat siya, yes, kay of course naka steel frame siya. Lisod siya ipadjak at first kay syempre steel frame, so lisod pod ni siya i-climb or isaka sa mga bukid, lalo nang kanang nasa mga busay kanang mga long rides kapoy siya. Pero ang kanindot kay matraining sad kag ayo og kaning mga lisod ipadjak kay bugat manggod siya. And also naka combo shifter siya, so kung mo upgrade kag hydraulic brakes no, kay you have to buy another brake and another shifter. Iyahang welding kay dili kayo maayo ang pagka weld, as you can see naman kanang dili kayo parihas ang kada weldings. And also dili siya lockout fork, so mas nindot ifila ni gi-lockout para kada nakasa kanang mga straight nga dalan kay pwede ra nimo i-lock para dili kakapuyon. Mas nindot pod if ang ihang group set kay Shimano na lang para at least trusted, pero since to keep the price down jud kailan nagituyo nga mga brand para at least kaya ra sa masang Pilipino. So in this video I'm gonna show you ang test ride.
And there you have it guys, ang Simon Switch 003. Okay ra sad ning Simon Switch, I can recommend this for you. Pero if ganan mo nga medyo pang matagalan kay nakoy video regarding budget mountain bikes below or around 6K, make sure to watch them and link on description below pod. Before tamo end kay I would like to give thanks to Moxley. Thank you so much tol sa pagpahiram mo ng bike mo at na bike check rin natin. Like, comment and subscribe. Like if naganan mo ning video para makaibosad ko if mohimo pa kog may nani nga content. Comment if na mo suggestions, questions, feedback so gana ni bike check. And also kung unsa inyong mga experiences kung laba mo Simon Switch, comment down below pod para makaibot ta kung unsa inyong riding experience ani. Subscribe if wala pa mo ka-subscribe kay dagan pa tag i-upload nga videos about this, and make sure nga naka-click sad ka sa notif bell para notified ka sa akong mga new uploads. And once again, this is Dan, your Kasikad Bisdak. See you in the next video. Thank you so much. Maraming salamat po and daghang salamat. Mga kasikad, ride safe. Get up and go if I knew that someday you'd bring me back to you.